Mahigit kalahating bilyong pisong pondo ang planong ilaan sa ayuda sa susunod na taon. Pero sa pagdinig ng Senado sa budget kanina, tiniyak nilang hindi masisingitan ng dagdag na pondo ang anumang ahensya ng gobyerno. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Thank you sa pag-click ng aking video. Good day po sa lahat ng mga nanonood. Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. Ang channel na maghahatid sa iyo ng dagdag kaalaman tungkol sa government services, bagong mga balita at informative videos na galing sa legit na resources. Mag-subscribe na para updated ka. Mahigit kalahating bilyong pisong pondo ang planong ilaan sa ayuda sa susunod na taon. Pero sa pagdinig ng Senado sa budget kanina, tiniyak nilang hindi masisingitan ng dagdag na pondo ang anumang ahensya ng gobyerno. Nasa frontline na balitang yan, si Mean Los Baños. Sa pagharap ng economic manager sa Senado kanina, ipinaliwanag nila sa mga senador ang magiging laman ng 6.35 trillion pesos na proposed budget para sa susunod na taon. Isa sa tinalakay ang 591.8 billion pesos na budget para sa iba't ibang ayuda ng gobyerno. Ayon sa Department of Finance, kailangan ang pondong yan para tulungan ang mahihirap na pamilya sa bansa dahil sa matinding epekto ng inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. That is intended to assist 50% of all families nationwide. There are about 13 million families who should be benefiting from this. Ayon kay Budget Secretary Amena Pangandaman, ang 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino program ang may pinakamalaking alokasyon sa budget para sa ayuda na aabot sa 114.2 billion pesos. May pondo rin ang ibang social programs ng gobyerno pero mababawasan ang budget ng DSWD dahil hindi na raw sila humingi ng budget para sa AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita program. Dito sila sinita ni Senate Minority Leader Coco Pimentel dahil hindi rin daw nanghingi ng budget para sa AKAP ang DSWD noong nakaraang taon pero nabigyan pa rin ng mahigit 26 billion pesos na pondo sa 2024 General Appropriations Act o GAA. Para hindi na maulit ang ganito sa 2025 budget, siniguro ni Senate Finance Committee Chairperson Grace Poe na hindi nila hahayaan singitan ng dagdag na pondo ang anumang ahensya kung wala naman ito sa mga maaapробahang budget ng mga mambabatas. We will keep a watchful eye. Kung ano lang yung na-approve natin, yun lang dapat na Inungkat din sa hearing kanina ang naunang utos ng Department of Finance na i-transfer ang bahagi ng reserve funds ng PhilHealth pabalik sa national government. Lalo't gagamitin pala ang pondo sa iba pang programa ng gobyerno na walang kinalaman sa kalusugan. I never did promise health for health. So you were misquoted by the media and there is no promise on your part or on the administration's part that the PhilHealth funds will be solely dedicated to the mandate of PhilHealth and that is for health. Giit pa ni Senator Amy Marcos, bakit hindi na lang palakasin ang PhilHealth imbis na bawasan ang pondo? Pero paliwanag ni Secretary Recto, hindi naman kapos sa pondo ang PhilHealth. But surely diminishing their financial resources would not make them any stronger in the immediate future, rather make them weaker. We do not see it that way. At the moment, we know that they will be earning 250 billion a year. They roughly spend 150. They will still have 500 billion. By the end of this year, they will have about at least 575 to 600 billion. And that already takes away the 89.9 billion. Inusisa rin ng mga senador kanina kung may nagawa na bang investment ang Maharlika Investment Corporation. Pero ayon kay Secretary Recto, wala pa dahil nagre-recruit pa sila ng mga kakailanganing empleyado. Admittedly, it is taking time to identify investments that the Maharlika can make. As you know, it is like a startup. We just passed the law last year. Sa ngayon, ayon kay Recto, naka-invest muna sa National Treasury ang 75 billion pesos na seed fund ng Maharlika. Wala rin daw subsidiya galing sa national budget ang kukunin para sa Maharlika Fund sa susunod na taon. If sa tingin mo, natulungan ka ng video ko na ito, nakasave ka sa oras mo, you can click yung thanks button
at any amount ay malaking help sa pag-grow ng channel ko. Yun lang po muna ang aking update. Sana ay nakatulong na dagdag kaalaman ang aking shinare today. Ang goal ng aking channel ay mag-create ng awareness. Kung ganitong mga topic ang gusto mo, panoorin mo ang mga videos ko na ito. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala sa tingin mo ay magiging interesado sa video, please share or tag sila sa comment section. At syempre, if nagustuhan mo ang video, i-like mo na ito at subscribe ka na din. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully. And continue to be a blessing and stay safe!